Yan po talaga sa dirinindihan na desisyon. Kung ako lang puton, dahil ko yan tutugutan kasi sa seguridad nila, sa seguridad din kang mall. Kaya lang dahil na rin siguro sa paghihirak and nagulay man kami kang mall management. Maski ang mall management nahihirak din, nakikiulay ang mga tao. Ang nahihiling po kayo sa social media, makahirak sila dahil yaon sila sa kali nagtuturo. Pero pag kinaulay mo po ini mga tao, ang mas nahihirap kami duman sa punto na pag nag-uli po kami, sir, dahin na po kaming pamasahe pang pagbalik. Paano na po kami makaregister? Ito ang pahayag ng pamunuan ng Philippine Statistics Authority sa Camarines Sur matapos kumalat sa social media ang mga larawan ng mga kukuha ng National ID na natulog na sa labas ng PSA Naga City Civil Registry System. Ayon kay Raul Aspe, hindi nila ipinapayo ang mga pagtulog sa labas ng kanilang CRS office. Si Nanay Anunciacion Alipio mula Minalabak, maagang pumila at mabuti na lamang umano at may priority lane para sa mga katulad niyang senior na. Pero kabaliktaran naman para sa mga katulad ni Aisa mula Libmanan na 2 araw na umano pumila sa CRS office ng PSA para kumuha ng requirements na hinihingi ng DSWD. Makiingani ko ka na national ID. Kaya po kaya pa nagkukubra ka senior na ang national ID. Kapag kalikan sa presidente, pag mayo kaya, di kami makakakubra. Bago mo aga, mamay kami, anong oras po? Baka mga alas 8, basta sa oras. Kuyan man mga senior sa priority. Kang pa sir, kang Martes po, nagpipila po sa National ID. Kaipuan ko po sa Porpi sir. Nag-validation po ko sa Villadimas sa may Libanan po. Inalapan po kung National ID ka mga akita, nakalaog na po sila. Sagot ng PSA, gumagawa na umano sila ng paraan para matugunan ang kahalintulad na insidente. May mga nalita kong kita from them na garo ang tinaong deadline is garo ka sa Udma and then sa Lunes. Pero garo tinawan sila ni halipod lang na panahon. Pero mga tulong aldaw lang bago para mag-comply or sarong semana gayon. So definitely ma-organikad ako lang tao. Padagos ang sa tuyang pag-coordinate din sa central office na nganing madagdagan ang mga registration teams na pwede tang buksan. Definitely, siguro mga 90 to 100% ka mga nagkukuha dyan. Base yan sa mga ma-apply para sa ayuda. Even dito sa mall na kung pwede, pero may nakastandby na mga medic kung sakali man na kakaipuhan nun, mainit mo lang yung panahon. Panggawa, kung pwede may nakastandby din na water stations. And pangtulo, idingani sa naga, daw habo ko man, kuta, kaya lang kang kinaulay tayo ng mga tao, ang sinasabi nila, mas okay pa sa inda ang magstay na lang, maghalat, kaysa mag-uli-ulit sila mamamasahe ta mas magastos. So ang ginibot kiulay kita sa mall management na tawan sila ng lugar. Sa ngayon nag-request na madagdagan ng 11 pang registration teams ang PSA dahil dumadagsa umano ang mga kumukuha ng National ID sa tuwing may ayuda mula sa DSWD. Jan Amador, CSN.